Hello, hello, Mika. Shoutout. Good morning, good morning. Good morning, Makmak. Thank you for coming to my live stream. Thank you sa Tamsa. Hello, hello, good morning. Mega shout out to everyone. Welcome, welcome to my live stream. Hello, hello. Mega shout out Leonora Carreño. Daming gamit. Saan lakad host? Wala. Dito, nagpupunas ako. Naglilinis ako ngayon sa kwarto ko. Nagpupunas. Inaayos ko yung kwarto ko. Nagpupunas. Hello. Hello, mega shout out Kulit Pangit. Thank you sa tamsak. Welcome to my live stream. Love. Thank you so much. God bless you all. Have a good day.
Hana Hana Vlog. Thank you sa tamsak, sister. Thank you, thank you, thank you. God bless you all. I clean my room. Hello, hello. Thank you sa 4 billion viewers dyan. Hello, dito na. Thank you, Hana Hana Vlog. Thank you sa support. 3 na lang. Kanina, 4. Hello, hello, Maring Tiktik. Yan yung ano mo, di ba? Yung whitey mo. Ikaw na lang ang i-play ko at saka si Junjun. Yung mga napanalunan nyo. Naglinis ako ng kwarto, host. Steady ka lang. Excuse me. Dighay na punta.
hello. Good morning, good morning. Thank you sa 6 billion. Hello, hello, good morning. Thank you sa 6 billion viewers. Thank you so much. Oscar, pabili host ng sombrero. Wala man tao, yata. Punta na ako sa ibang tindahan. Nandito ako nagwawalis. Nagwawalis ako doon. Sandali, dadalhin ko doon sa garden. Yung ano ko, nagwawalis ako doon. Maraming mga dahon laya. Dahon nga laya. Kumbaga kanta. Maraming salamat sa thumbs up, Oscar. Thank you sa pagpunta sa LS ko. Thank you so much sa suporta. Thank you sa lahat na nandyan. Thank you sa mega shoutout MD channel. Thank you sa thumbs up. Maring Tiktik, good morning. Thank you sa thumbs up. Mamaya kitang gabi i-play. Ito yung ano mo sa YT, di ba? Maring Tiktik. Kasi nag-play ako kagabi ng yung mga nanalo sa nung una.
Hello, mega shoutout. Thank you sa 12 billion viewers na nandyan. I love you guys. Thank you so much. Manilhig kay damon mga dahon. Mega shout out sa mga nandyan. Thank you, samahan niyo. Maglilinis ako damon mga dahon nga laya. Oy, ang bilis magsipag alisan. Malamok malang mga lamok. 7 billion viewers. Thank you. Yan. 9 billion viewers. Thank you guys. Thank you sa 9 billion viewers na nandyan. Good morning to everyone. Good morning mga bisdak. Thank you sa 10 billion viewers. Thank you so much guys. Thank you sa support nyo. Maraming salamat. Wawalis lang ako.
Thank you. Hello, mega shoutout kay Tichan Japan. Thank you sa pagtambay, sister. Thank you so much sa tamsag. Thank you, thank you. Thank you sa support. Katulad nito dito, oh. Di ba maraming mga dahon? Kailangan ito. Kaya yan. Itong dragon fruit ko, ang tagal mga ano. Tagal siya nagsaringsing. Hello, hello. Bawal ng asindan nyo. Bawal ng asindan nyo. Lawak ng asindan nyo. Sabi ni Sister Angelica Carino. Oo nga eh. Yan o. Kaya hindi ka mabuburing dito. Ayan. Marami. Yan o, yung iba, marami ng bunga yung iba. Lawak. Good morning, Dudong Mel TV. Thank you sa tamsak. Ronalyn family, Winnie, Ronalyn family, mega shout out. Sa'yo to, Ninja, sis Winnie. Hello, akin yun host. Okay, salamat. Thank you sa tamsa. Thank you sa Team Billion viewers ko dyan. Thank you so much, mga lalabs.
Marami akong ano to, ito na naman. May another one ako na bago nga walis. Ito yung pinabili ko kay ma'am. Kay madam pinabili ko to. Maganda kasi to kahit kasi kahit basa yung yung lupa, dumidikit yung mga dahon-dahon, mabilis siya mawalis. Madali lang. Okay, salamat, salamat. Ano ito? Curry leaf. Hindi kayo nagsasawa sa araw-araw na. Madali lang siya, oh. Yung mga janitor dito, itong ginagamit nila. Kaya, pabili ako nito sa ako. Madali kasi ito walis. Ito yung nilalagay sa pag naluluto ka ng at saka salad, nahalo rin to itong dahon. Mabango, lalo na sa curry.
buhay sa bukid ay masaya, lalo na pagkasama ang pamilya. Ang OFW masaya, masaya, masaya. La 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 la. Laki ng butas ng ilong ko. Pasok yung mga ano, mga dami lagot. Pagbasa talaga. Perteng inita, oy! Lagi maligo sa ilog. Manuro-turo ang balkas. Puno na, mabigat na po. Idasok na ito, idasok. Marami na akong pira, oh. Meron pa dito. Kasi yung lamok, magtatago dito yung lamok kapag basa. Umulan kagabi. Kaya kailangan natin istorbohan yung mga lamok para lumayas. Dasok ko taro, dasok. Para magsadang.
sarap sa kinabuhi sa OFW ko. Ang sarap ng buhay. Ang sarap ng buhay ng OFW, guys. Tikman nyo. Napakalamig, napakalamig. Ang kinabuhi ko, bisan dagang trabaho, mawala ito kapag nakatanggap ng sahod. Kapag masaya ka sa work mo, never ka mapapagod. I-enjoy mo lang ang trabaho mo. Hell. Habang ako nag-i-inhale exhale, may nakita akong bayawak. Parang buhaya. Nakatingin sa akin. Bibi siya, bibi. Bibi na bayawak. Murag dinosaur diha. Yeah, nalaglag. Naglaglag pa yun, oh. Ginanyan ko lang, oh. Oh. Ipakita ko sa inyo. Na may bayawak. Bibi. Ay, pati yung mga ano, oh. No good, no good, no good. No good. Kabisi pa, oy. Mega shout out. Sister TC Raman, thank you sa tamsak. Thank you sa 9 billion viewers ko dyan, mga lalabs. Thank you so much. Hindi maganda ang ano ngayon ng ano, mga sira dahil sa ulan. Lagi kasing umuulan, kaya yan. Hindi maganda ang tubo ng iba. Sira. Pag lagi talagang umuulan, nasisira ang bunga. Mas maganda kapag mainit. Oh. May lapinig. Unsa man na tweet. Ano ni? Libas man ni sa ato. Libas? Libas ba? Unsa man na tweet. Kabisi ba hehe. Akala ng pamilya ganda trabaho sa abroad, ano host. Oo nga eh. Akala nila ganun-ganun lang kadala yung trabaho. Maganda lang pakinggan abroad, hindi nila alam.
kung paano natin pinaghihirapan yung perang pinapadala sa kanila. Lahat ng trabaho natin sa bahay ay hindi lang laba, all around ang trabaho natin. Kaya na lang may garden dito, kaya kahit pa paano walang stress talaga. Dito lang ako sa likod, nakikinig ako ng boses. Huni ng ibon, iba-iba't huni ng ibon. Nakikita ko butterfly dito sa garden. Masaya ako. Naway. Hindi ako napapagod kahit marami ang trabaho ko, guys. Hi, Dudong Mel. Busy lang. Hanap lang ng makain. Sige. Thank you, Brother Mel, sa pagtambay. Thank you, ayan. Tingnan mo, malinis na dito. Oh. Malinis na. Wala na yung ano. Ayan yung mga basura na naipon ko. Minsan nakakaipon ako dito ng 3 bag. Ayun. Wait. Halika dito. Introduce kita. Halika dito. Dito. Ayan. Napaidagan dito. Mega shout out. Kay meron ako dito, ayun oh, meron ako doong kawayan. Maganda doon mag-LS sana pag wala akong pag day off ko. Diyan lang ako magtambay, mag-LS ako ng ilang oras. Pero kailangan kong bumili ng kailangan kong bumili ng pang pang internet. Kasi hindi na umaabot doon yung hanggang dito lang umaabot yung internet. Nasaan na yung bayawak ko? Tapos pag umaga, pagising ng umaga dito, pag bagong cut yan dyan, yung pinaka-plaza, dyan ako nagja-jogging. Malawak kasi. Tapos pag maganda yung panahon, maaraw, pag katulad ngayon, hindi pwede mag-jogging kasi maputik. Hana vlog. Hello. Good morning. Mega shout out, guys. Thank you sa thumbs up, patamsak. Iba sa amua, lami na sa asin. Maulagi, asin, sausaw sa asin. Maumana. Man ni, sausaw sa asin, tanawara na. Mauni, lami ni, sausaw sa asin, aslom. Ito, masarap to. Masarap to sa nilalagay sa curry. Magka-curry ka, ito ilalagay. O di kaya sa mga salad. Ang sarap ng kinabuhi ko.
sa Singapore ako, masarap ang buhay ko. Sabi nila lang eh. Hindi nila alam kung paano ko kitain ang perang pinapadala ko. For 18 years na pagtatrabaho ko, marami akong naipundar ko. For 18 years na pagtatrabaho ko, marami akong naipundar ko. Pinipid ko ang sarili ko para lang sa pamilya ko. Karelips. Ganyan dapat tayo mga OFW. Kailangan pamilya ang unahin, hindi yung mga boyfriend dyan, yung mga lalaki dyan. Kasi pumunta tayo dito sa ibang bansa para magtrabaho para sa pamilya natin. Hindi para sa mga uyab-uyab ninyo diha. No. Na ay ubang mga OFW diha, ugay na dire, trabaho pero way balay. Hindi masama hindi masama magtipid. Tipirin. Kaya ako, ang sikreto ko, maganda. For 18 years ha, trabaho dito ha. Ngayon lang ako babawi para sa sarili ko. Now this one, the fruit, no good. Huh? No good. Oy. Diskarte sa mabuting paraan, wag sa mamang paraan. Sa mabuting paraan, kailangan tayong gumawa sa mabuting paraan para hindi mawala ang pinagpaguran. Maganda magtrabaho, malinis magtrabaho. Ayun! Ikaw lamang.
parang tapos na ako magwalis. Human na ako magwalis, walis. Kayo ba no, walang bunga. Tong pakitong kitong alimango sa dagat, malaki at masarap, mahirap mahuli sapagkat mangangagat. Oy, nasaan na yung mga view ko? Thank you. Hello, nigga, shout out. Maayo kusog signal dihahos. Naa naman ka sa ilalim ng puno. Mahulagi hanggang dito lang ako. Doon ako. Hello host, DJ lang. May dumating install ng bagong TV. Tapos ka na ano? Nandoon pa yung ano ko, yung isang cellphone ko sa'yo. Naka-VG. Tapos ka na? Hello GCYT, thank you sa tamsak mga bibi ka. Nangyang aray ko. Marami akong nakuliktang pera oh. Mabigat. Napuno yung plastic. Hello, Hana vlog. Thank you. Mak. Tapos ka na ano, Mak? Tapos ka na mag-ilis, Mak? Meow. Aho lang ni ilabay. Diha sa mo. Ugat aho bit. Kini malunggay ni na aho inutod. Aho ni itanong kay naa na may tumus oh. Nanaringsing naman siya. Aho ni itanong kay aho ra bagi putod tanan ang ano. Ito loya to guys, loya. Ito loya. Loya yan tinanim ko.
Hello. Thank you sa 8 billion viewers ko dyan, mga lalabs. Thank you. Si Sanahana Vlog. Tapos na ba si Sister Mag LS?
Hello, hello na hello. Nandiyan pa kayo? Mega shout out. Hey na. Diyan mo, kumusta? Hi Junjun host, kumusta? Meron ka na bang video? May video ka na Junjun channel? Hi host, tamsak na. Salamat Junjun. Meron ka ng video, 3 oras ka. Nakagawa ka na ng 3 oras. Junjun. Bugoy. Salamat sa tamsak. Mega shout out. Hindi ako marunong mag-TikTok, Oscar. Hello, hello, hello. Hello, hello, hello. Waray-waray channel. Mega shout out. Nasaan na si Oscar? Si Osmar, O6. Mag-start na ko. Okay, te. Start ka na, te. Alas 11 man ko nag-start. Okay rato, te. Pag-start ka, aho ano ang usan dito. Salamat, Ate Telma. Daghag salamat. Aho ra ni dire i-steady kay alas 11 naman ko nagsugod. Sige te, mag-start ka na te. Maraming salamat te. Start na ko host. Okay te, start ka na te. Salamat sa suporta. Salamat sa mga ninja. Mingga. Masikip na siya, kailangan ko siyang tabasin. Masikip. Ayun. Gawin lang kung gulay. Ano pang isa doon sa ahag ikuha kay
si Jay, si Jay. Mga untak. Masarap pala kainin pag bata pa. Hindi maasim masyado. Kunti lang. Yung iba sila. Ang cute nito. Cute. Hi, Dean Vlog. Dean Palag TV. Hello, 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 hello. Mega shoutout. Thank you sa tamsak. Pahingin ng tamsak, bo. Thank you sa 13 billion viewers dyan. Thank you. Asim niyan, host. Dudong Mel. Dili, dong. Tamis man ni dong. Pinakatamisa sa tanan, dong. Kami ni sa pinaksin.
Yung uban, sira. Pag may ubo ka, maganda tong gamot. Kasi maasim. Yung malaki maasim. Mauni ako pa ni Otto karon. May akibulok. Namuti yung labi ko. Dayan Vlog, probinsya lagi dyan host. Oh, kasi yung ano, wala kami sa city. Yung lugar nila dito kasi, more or mga ano, maraming punong kahoy. Mahilig talaga sila magtanim ng mga kahoy-kahoy ba. Yung pumunta ako dito, wala yan mga puno dyan, wala yan, malinis yan. Simula doon, wala yung mga tanim dito. First time ko pagpunta dito. Wala yung mga tanim. Wala yan dyan. Malinis ito dito, walang tanim. Enjoy eating. Salamat. Tamis ga. Dili aslom ga. Lami to sa ano ga. Tinulang isda at saka paksiw. Video ko host. Salamat.
Hello, maupay nga odto. Hello. Mega shout out. Pinagpalang Glory. Hello, mega shout out. Thank you for visiting to my live stream. Thank you so much. Thank you sa tamsak. Thank you sa tamsak, sister. Thank you. Maupay nga udto ha iyong nga tanan. Thank you so much. God bless you guys. Ito yung balat ng sayote. Ilalagay ko sa puno ng mga tanim. Hello, paniod to. Pinagpala Glory. Hello. MND channel. Thank you for visiting to my live stream. Thank you. I love you guys. Congratulations.
la la la. Hello, Dongmel. Isa na lang na mag-20 ang thumbs ko. Isa na lang na mag-20 ang thumbs ko. Pahingi ng isa. Thank you sa 8 billion viewers ko dyan. Thank you so much, guys. Maupay nga udto. Maggamo na kayo ng paniudto. Huwag magpagutom dyan. Kumain muna kayo. Isa na lang. Isa na lang. Isa na lang. Isa na lang na tamsak. Mag-20. I-charge ko kasi malapit na malubat. Sige, sister. Pinagpalang Glory. Hello, mega shoutout sa iyo. Kung dito yung kay. Hi, Dudong Meli. Bitin ka na, bro. Para mahanginan. Kailangan nakabukas siya. Para mahanginan. Hindi mabaho. Pagkatapos namin gamitin ito, nililinis. Pinapatuyo. Ganda ng sikat ng araw. Kung tingugo ng trumpita. Trumpita?
kagay pagkugusa dong. Usa na lang kabuok. Mag-20. Usa na lang kabuok. 20. Muupay sampayan kay halo ag anong ulam mo? Friend, anong ulam mo, friend? Kumain ka na? Maraming tamsi. Yun o. Marami ng tamsi nagsipagpuntahan kasi mainit. Ayun siya o. Ayun siya. Yung ibang uhaw na uhaw. Ayun o. Lawlaw na yung bibig ng isang ibon o. Uhaw na uhaw. Anon mauran, masirak nga ni. Mapapaso. Mauran. Mauran ka dyan. Diri mauran. Mapaso. Mainit. Init. Magka-capture tayo ng ibon.
Sige. 15 na la. 15. 15. 15. 15 na la. Day, ubuso na manok, day. Oo, kita-kita na la, kita-kita na la. Mm.
Maupay na odto. Mega shout out Alderson. Thank you sa tamsa. Mel TV, thank you sa pag-BG. Lahat ng BG dyan, maraming salamat po sa inyo. Wala pa akong isang oras pa rin na blackout na yung LS ko kasi nalubat. Mabuti na lang chinarge ko bumalik. Pagtingin ko wala na lahat tao. Tapos trinay ko, ni-resume ko. Ayun, bumalik. Mainit sa labas. Mainit sa labas. Mainit ang panahon.
Pi. Tikas. Pi. Pa. Pi. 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 Aray ko. Balintong. Balintong daw. Nalaglag yun yung cellphone. Natuwad na cellphone. Natuwad. Basag daw ano. Buti nga. Shout out host. Mega shout out Alburn. Thank you sa pagdalaw sa LS ko. Naka-charge kasi. Kaya medyo madilim. Dati pwede siyang ihiga. Bakit ngayon hindi? Hello brother Mel TV, thank you sa pagtambay. Lagi na nakatayo yung cellphone ko. Bakit dati pwedeng siya. Pwede i-ganyan paglagay. Ngayon lagi nang nakaganyan. Si ate. Yan si ate Telma. Ito sa gawas kay Masirak. Linubas. Uniform sa gabi. Taon na. Lay, pangaon. Pangaon ka mo dida, pangaon. Manok na tinula, nagluto na akong kaupod na may sayute.
Mega shout out. Thank you sa 7 billion viewers dyan. Thank you sa thumbs up. Maraming salamat po sa pagtambay. Mega shout out Alberson. Shout out po host. Shout out din sa iyo Alberson. Mega shout out to you. Mega shout out kay Dudong Mel TV. Mega shout out. Tago-taguan. Di ako sa kwarto kay di ang akong duha ka gadlon. Ang akong duha nga amo adi. Hilulangan hilolo. Adi ako kwarto. Amoy nit among kwarto. Maliit. Mas malaki pa yata yung kwarto nyo dyan. Pero mahangin kasi malapit sa bintana. Siya, ilan height mo? 5'4". Tangkat mo pa. Hi, Dudong Mel TV. Thank you, brother. Okay na yung ano mo. Mamaya makapag-ilis ka na. Mamaya. Ikaw, day ano, Waray. Ano, nakatangkat. Oo, matangkat yung 5'4". Mir TV, BG. Para sa ako, tangkat ako. Oo ba? Tampong pagkain ko. Sa ako mag-aroke. Kahit lang, na ako. Okay na lang. Kahit lang to eh. Ako, ay po, related. Ay, gusti. Sabi niya, ay, gusti. Hard na bahag.
Agoy magmag. Kanina, 1 oras pa lang ako nag-block ang LS ko. Buti na lang bumalik. Nag-block kasi nalubat ako. Dito pa rin, host. Thank you. Thank you sa pagtambay, mga sisi. Agoy umitim man sa akin, host. Oo, kanina pa yan umitim kasi buti nga na-check ko eh. Pati yung akin phone umitim rin, tapos hinulit ko uli. Kasi 1 oras pa lang. Hinulit ko uli. Buti na lang bumalik. Thank you sa 7 billion viewers. Maraming salamat po. Kain muna ako, guys, ha. Diyan lang muna kayo, ha. Hello, mega shoutout. Kain tayo, guys. Kauna kita! Kauna!
Hello sa 5 billion viewers. Thank you so. Diri pa, bawal pa man. Aswang, aha, asawang. Ay, garante. Garante na yan.
Agoy! Kinsa man ka? Nagsigig panawag. Ayo. Kinsa man ka, oy? Agoy! Si Dudong. Dito lang si Dudong. Daghang salamat. Uy. DM. Salamat sa inyo. Aking Panginoong Jesus. Guys, sabi, yan, thank you, good. Harang ako yan ang maganda, mahaba. Kaya, yan, nay, lapit yan na lagi mo. Nay na, paano sila, naapa sila, naapa, wala sige salamat. Saan naman na, ako, ang time ni Fit 5 pa, nag-ready na, nag-ready naman. Nice, oo na kita may nag-ready. Good. Paano si Leonora? Yan, sama na. Yan, thank you. Channel, muni-muni. Mati. Saan? Saan yung ipagrin? Ang uy, mati. Ako na lang ngayon. Excuse me.
Si Kristo lang ang buhay ko, magpakailanman. Siya'y pumasok sa puso ko at kaluluwa. Ngayon ako ay masaya, pagkat ako'y binago niya. Oh, oops. Si Kristo lang ang buhay ko, magpakailanman. Noong araw, ako mahilig lumiban sa klase. Walang kaibigan kahit isa. But when Jesus I'm nakilala, ngayon ay good girl na talaga. Go, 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 mga bay. Kaya. Hello, nigga shout out miss, hello family. Dagdagan kita friend. Thank you, maraming salamat po. Nigga shout out miss, hello family. Thank you sa tamsak. Magandang hapon po. Thank you sa pagbisita sa live stream ko. Thank you ga. Sis Vinwini, pag-start na. Mag-ano ka karon, asa man kamo adto sis Vinwini? Nagsugod na. Anong ginagawa mo? Sis Vinwini, magsugod na ka. Kahuman lang na akong kaon. Pagkatapos lang aking kumaon, paniod to, hintay. Dungan na lang silang duha. Ripiin pa. May ginagawa pa. Di. Oh, sige sakto. Pwede mo, dungan na lang ka mo ni ano, dungan na lang kayo ni Sis Leonora. Dungan na lang ka mo ni Sis Leonora. Waray problema. Ay, salamat. Nadugnan. Dodong Mel. Shout out. Ingon ni Miss Hello Family. Paniod to tadi ha. Oh, human akong kaong katatapos ko lang. Salamat. Unsay imong sudan? Enjoy sa imong lunch. Dodong Merel, ingon ni Miss Hello Family, shout out. Salamat. Oh, alas 3 pa man di ay.
Sugod bahay. Okay sis, kaon tayo. Kaon tayo. Daghang salamat. Human nami mga un. Sis, salamat. Human nami mga un, sis. Kauhuman ra. Dodong Mills TV. Salamat sa 22,000. Salamat. Sis, kay wala. Nag-time mo siya. Mag-ilis, sis. Nora, Ate Rose, nagtanong sis yun na kung mag-ilis, sis. Hindi. Kung hindi siya nalang mag-ilis. Mag-ilis si Between, pero alas 3 siya. Kaya wala na yung time niya. Alas 3 siya magkuhan. Isang oras na siguro siya sa mga Hindi, isupot. oras yapon. Kaya wala na yung time niya sa silura. Pwede kukungat laan. Aman mga ninja gamitin. Harap si taktan. Oh, si Binwin eh, baka 1 hour lang siya. Kaya busy tumangkos siya. Yapon. Ang ikuan niya, sabi niya mag-ilis daw kamay. Mag-ilis daw. Ako na rin kung alam ko. Alam ko ano. Ikaw tama na. Mag-ilis na sila kung magdaro. Mag-ilis na lang siya kamay. Makita, wala ko makita. Ay, nagalik tulog ba? Miss Hello family. Thank you. Tagaasa man ta sa tagaasa man kabe. Excuse me.
for you. Wonderful. Dungga ang tawag ni Jesus. Sana, dito pa ako, miss. Okay, sis Lenora, pwede mo dungan ng aman ninja gamitin. Pwede mo dungan lang ni Lenora. Si Lenora, unsa gid na siyang orasa mag-ilis. Kaya ka nang mag-arto ko niya no, kung ilis na niya ang kapuan sa market, di ba? Kahuman ni okay. Okay, sis Benwini. Wag yun, kagamay pardon.
Jennifer, kinsa man ka, dili ko makaila. Ah, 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 ah. Tadadun, tadidadun. Ayun. Happy day, oh happy day. So, man. Ato na ko tingwan ha. Nandito, kapure na ako. So, kainit sa mga anak ko ah. Hingi. Hingi ng pera, te. Hello, hello, hello. Hello, how are you? Okay. Jesus is my God. Kalinura man rin.
Hello? Bye! Mamaya na tawag. Salamat! Yan, nagsigib pa ni skin sa mga iyak. Kat, ano ginano ka? Si Jesus. La la la. Tadidadu.
Nakakatawa. Kapag-DJ mo na, katrin ko. Naka-DJ pa siya. Kasi naman sunod.